Hindi po ito na on, hindi pa siguro na testing. Pero 16,150, meron siyang discount na 1,000 yung pababa niya. Ito, yan yung price. Ang laki na pinagsak. Ito naman, $26,150. 3,000 yung binaba. Anong brand to? Ito po. Unknown. Ngayon ko lang po narinig. Nabasa pa lang. Ako na pala nagbasa. Narinig ko na rin yung boses ko. Ako na rin nagbasa. Ba? Okay lang, sir? Wala, sir. Ano lang? Testing ko lang ng cellphone ko. Bawal din ba yun? Ay, bawal na. Okay. Pasensya na sa pronunciation ko. Ilocano kasi ako. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at saka mag-like.